plano na to karon. Bago matang graduate. Sabukan na lang to sa angkol. Bol, bakit na Ta, dito? saga dito. Oo. Ano bit? Si pasugong. Ta. Bukid mga rin doy, bukid na yun. Ay, isa. Mauman ta rin yung balay sa angkol. Kaya tilan ako kayo siwa ani. Ano lagi kina bay? Itong, hindi. Samad. Una lang na to. Sudlan na to. Walang ko lagi ni. Ayo, angkol. Ay, nung usapan na ta. Sala ta. Nagdok ba diri? Ay, balay uy. Nagdok. Bagdok lagi kayo. Walang lino kayo. Dok, saan na pala niya, andok mo kayo? Saan, bunggalo? Tawan. Ano magyari ni? Saan balayan ni? Malikod lang sa ta. Angkol, ante. Ano di bata? Masiguro na may nadiri. Hello? Lalo sa yung likod. Nalagigilok doon mo makagkamil, oy. Siya ko ako ha. Ayaw ko mag-istorya sa iyo, ha? Nabuktot ko sa gibarang ko siya. Ayaw. Classmate, mo na din akong lolong classmate. Gibaran sa kuya, mo na nabuktot yung likod. Hello. Si Lolo ba? Saan na yung likod ni Mura? Si Mr. Bino, tanawan ang likod ano? Atid karon mo kita, first time ko kita ngin sa turto lagi na. Karon pagid. Sa mara si Lolo, kita na ako gani, muragi kumot sa bukod ba? Gani, bram nagbunta na ngayon niyo. Tawag si Lolo, muragi gumbahan. Lagi Mura, kulitin sa yung likod mo. Doon na sila para may ila kanila lang. Dili man ta ni diserto ano na may camel diri. Halaan. Bali mo amin. Sa mga water mamba, mga lapad mo. Pamo kumalugan ng balaya, at pulo na katulang na matatagyan eh. Kung magbino ang muna amoy may tabo ka ninyo. Busa, muna ka na ko. Bye-bye. Sinsya na gid niya akong luloy, nga ito nagito siya tayo. Ano kayo ba? Sa idara na nana na siya. Na napalong. Samli. Na! Nagsigo. Nagsikan to. Binuang dito. Amo manso. Lo ta tang binuang dito. Uy, lubat sa gipin sa Ando ko na balay di ba? Ano ba ang balik mo? Malito! Ando ko ni Uli pa na ito? Ito giday ni Lolo. Ay din mo pag binuang kayo, nakabalik ko na kita bata diri. Kalit nagkawala.